Yun pong hanggang sa 240 plus billion na nasa ilalim po ng unprogrammed funds. Sinasabi ho ng ilang kritiko na ito ho'y matatawag pa rin birang presidential pork, Kong? Yan pong tinutukoy natin unprogrammed appropriations, hindi po yan presidential pork dahil ang nature po kasi nung dating tinatawag na pork barrel ay lump sum funds po yan na hindi po naka-identify kung ano po yung mga particular na purpose para po sa mga ito. Ito pong 243 billion na nakapaloob sa unprogrammed appropriations, ang pinakauna pong mahalaga na atin pong bigyang linaw ay hindi po ito nakapaloob sa 6.7 trillion pesos na budget po na ating gobyerno. Ito po ay standby funds lamang at mapupondohan lang po ang unprogrammed appropriations kung magkakaroon ng kadagdagang kita ang ating gobyerno o magkakaroon ng panibagong loan agreements kasama po yung ating mga development partners tulad po ng JICA, COICA, World Bank, ADB. So, ito po, hindi po ito presidential pork sapagkat meron lang pong 11 na papayagan na use po nito. Yung 11 po na iyon ay akin pong ipinakita, inilatag po isa-isa doon po sa ating press conference nung nakadaang araw. Pero over 94% po nito ay nakalaan para po sa foreign assisted projects, para po sa AFP modernization program, at para po sa social programs. Tulad po ng sa DOH, DSWD, CHED, PhilHealth, SSS. So, wala na pong papayagan na locally funded flood control projects o di kaya tulay o mga kalsada dito po sa unprogrammed appropriation. So, yung pangamba po ng ating mga kababayan na posible muli makabatak, makahila ng flood control projects mula po sa unprogrammed appropriations, hindi na po mangyayari yon sa taong 2026. Sabihin po natin na nagkaroon po ng ipon nga ang gobyerno or dagdag nakita ho ang gobyerno. Paano ho yung sistema or yung SOP para po mailabas ho ito at ano po yung mga safeguard para humabantay nito, yung paggamit po nito, Kong? Sir Genesis, so ang meron lang po na may nakalagay na special provision number 9 na ang pwede lang po na mangyari ay kailangan po magsumite ng special budget request ng head of agency. So kung anumang ahensya yung pinayagan, halimbawa po DSWD o DOH, magsusumite po ang kalihim ng ahensya na yon na special budget request sa DBM at meron lang pong criteria, meron pong mga guidelines bago po ma-release ito. Ang safeguard po na ating inilagay dito ay tulad po na nabanggit ko, tinanggal na po natin yung infrastructure projects mula po doon sa pwedeng hugutin ng mga proyekto dito. Alam ko po ito po talaga yung pinaka-binabantayan na ating mga kababayan na hindi na ulit mangyari itong flood control na huhugutin mula po sa unprogrammed appropriation. So, napaka-stricto po nung ating inilagay na mga safeguards, yung mga panuntunan at criteria na kailangan pong masatisfy para po ma-release itong unprogrammed appropriations. Malaki-laki po ito kung paano ito, walang mangyayaring sponsorship, halimbawa ng mga mambabatas, mga kapwa nating kongresista dyan sa Kamara. Opo, Sir Genesis, definitely. Wala pong involvement. Lagi po namin lagi ko pong sinasabi sa parte ng Kamara, wala po tayong post-enactment intervention. Ibig sabihin po, pagka-aproba na ng budget natin, wala na pong kinalaman ang Kongreso patungkol sa disbursement nitong mga pondo na ito. May oversight na lang tayo para siguraduhin na tama po yung implementasyon. Pero in terms of identifying po or yung desisyon sa kung saan mapupunta itong pondo na ito, wala na pong involvement ang Kamara dito. Kasi ito po yung pangamba ng pangamba ho ng ilang mga grupo. Maalala ho ninyo yung mga 4 weeks ago yata nang sabi ho ang ilang mga civil society organization na ito presidential pork at baka pwedeng questionin pa ito sa ombudsman, sabi ho nila. So kung sakasakali na dumating ho tayo doon, ready po ang appropriations committee na sumagot, Kong? Opo, handang-handa po tayo, Sir Genesis. Ilang beses na din po natin tinugunan yung pagkabahala ng mga civil society organizations patungkol sa kung saan po mapupunta itong unprogrammed appropriations. Ang aking pong maibibigay na assurance po sa ating mga kababayan na sa taong 2026 po, sisiguraduhin po natin na hindi po maaabuso ang unprogrammed appropriations. Kung titignan po natin, tulad po ng binanggit ko kanina, Sir Genesis, 133 billion sa 240
40 billion na unprogrammed appropriations ay patungkol po sa foreign assisted projects. So